and welcome muli sa another episode ng Aling Oday's Kitchen. Gagawa tayo ngayon ng cheesy meatloaf. And here are the following ingredients. First step, dito sa ating pan, naglagay lang ako ng konting oil, ika-caramelize natin yung onion. Pwede nyo itong gawin ahead of time. So, hintayin lang natin itong mag-caramelize. Liliit lang yung hiwa ng sibuyas. Haluin lang natin ito continuously para pantay ang luto ng ating onion at hindi sunog yung iba. White onion ang gagamitin natin para medyo matamis-tamis ito pagka nag-caramelize. Ayan, nag-caramelize na ang ating onion. Palalamigin lang natin ito bago tayo mag-proceed sa ating next step. Ang ating next step dito sa bowl, nilagay ko na yung ating minced beef or ground beef. Ilagay ko na yung ating caramelized onion, medyo mainit pa. Be careful na lang pang halo. Then, lagay ko na yung bacon. Chinap ko lang yung bacon. Yung ating breadcrumbs. Ating egg. Yung ating cheese. Mas maraming cheese, mas masarap. Cheddar cheese ito. Ito naman yung mozzarella cheese. Kung walang mozzarella cheese, pwedeng puro grated cheese na lang. Damihan nyo na lang. And yung ating salt, adjust nyo na lang according to your taste. At yung ating pepper. Sama ko na rin yung milk. Then, haluin natin ito. Sure na well incorporated ang ating mixture. Well mixed na ang ating meatloaf mixture, pwede na ito. Mag-preheat na tayo ng tubig sa ating steamer. Kakailanganin natin ng ganitong tray, depende sa size na gusto nyo. Kung pang business, pwede yung kalahati lang nito or yung ganitong kaliliit. Since pambahay lang naman ito, ito nang malaki ang gagamitin ko. Brushan lang natin ng oil all over, pati sa side. Then, i-transfer na natin yung ating meat mixture dito. Depende din sa kapal, kung gaano kakapal ang gusto nyo. By the way, bago nyo to gawin, tikman nyo muna. Nagprito lang ako ng konti nitong mixture kung tama na yung alat. Then, pwede na natin itong ilagay dito. Then, sisiksikin ko lang. Dito sa gilid. Pwede din kayo maglagay ng pickles kung gusto nyo medyo may sweet taste.
ilagay natin yung marinara sauce sa ibabaw. Kung wala kayong marinara sauce, pwede yung igisan nyo lang yung kamatis, sibuyas, at konting tomato sauce. Nagpapainit na ako ng tubig sa ating steamer pot. Tatakpan lang natin to ng foil. And lagay na natin to sa steamer. Na yung na-steam nating meatloaf, palamigin lang natin na yung kaya na natin siyang i-handle. Hatiin ko muna sa dalawa. Dito sa ating tray, ilalagay ko lang yung bacon. Then yung half ng ating meatloaf na ginawa kanina, lagyan natin dyan. Babalutin lang natin to. Kulang pa sa gitna. Lagyan natin. Pwede namang walang bacon, kaya lang extra flavor. Then, kuha lang tayo ng toothpick. I-secure natin yung bacon. Ready na tayo mag-proceed sa ating next step. Dito sa ating pan, nag-preheat lang ako ng oil. And then, ipiprito natin yung ginawa nating meatloaf. So, na mahina lang yung apoy nyo. Papa-brownie lang natin or hanggang sa maluto lang yung ating bacon. Nabaliktad ko na ito, dito naman sa kabilang side. Ayan, this one is ready. Pwede na natin itong i-switch off at isasali na natin sa ating plate. Ayan, ito na yung naprito natin. Yung bacon, syempre, lumiit nung naprito, kaya natanggal. Mas magandang i-oven na lang siya. Pero kung wala kayong oven, then iprito na lang. Ang ating cheesy meatloaf. Ito yung prinito natin with bacon. Ito naman yung plain lang. Tikman natin. So, talagang cheesy siya. Tama-tama lang yung lasa ng cheese niya. Nag-complement lang lahat ng ingredients. So, tama-tama ito panghanda pagka merong special occasion. Sana magustuhan nyo itong recipe na ito and share it with your friends. Don't forget to give us a thumbs up and subscribe to my channel. Ako po si Aling Oday. Magkita-kita ulit tayo sa aking susunod na video. Salamat! Bye! Please follow me on my Facebook page, Twitter, and Instagram.